Dili lang yan. Ano dili lang? Kaya, di na kayo ba? Wala na yan. Gahi lagi na. Ay, lagyan nila, gusto mo. Rồi cái này. Rồi. Brothers! Sumo. Hey! Ayos! We're doing nothing yet! Oh, I hope you know how to kiss my children! Where are you, children? My heart is yours to give our first to make you living. Children, we shall prefer. Just not get so Wag ka na magkailakan ako. Laing ngalan ang isapin mo. Ngano na riso kag-ayala. Iba sa SM ang tamagkita. Nagyaw-yaw ka nga natulog. Nagising nga ginano. Paminapikan puno sa gugma paminawon siya unsa man ang imong ganan seryoso ba o pinuhan kay kung ako ang pangutan o ikaw ang Giligsan. Bogo. Giligsan lokal. Nabalik na. Franco Reyes. Not a questions we got to face. We're in this cycle. We are the ones who are next in line. We are next in line. Whoa! Whatever it takes, we got a word. We got a up and around.
Hoy, napanahon mo sa mo. Kuya Volca. Erika Volca. Tara, Monter! Select in line! Ayun, sa mga taon nino. Aray, Ready ba, ready? Kasi mastorya mo sa mga taong may oras ni mo. Fuck you! Dilaw, fuck you! Mas yung benar. Sa syudad na magdiwas sa sendirian kan